subscribe Waray Explorer. Ingay. Two. Wala. Wow, dami ah. Nilayo. Whoops. Sana lang. Naglag yung ano. Nilalayo yung 500 ah. Okay. Game over. Dami. Wow, bigay mo yan sa mga anak mo. Anak mo doon sa pagkakas. 1, Oy, strategy. 2, Oh, yung 500. 3. Dami. Hindi naman ang dadaya eh. Bumanga mo lang yung kadaya. 1. Ay, ito. Ay, galing ah. 70 uli. 170 na. Saan ba yung 500 dito? Basta pinakadulo. Dulo na po. Ready na? Game. 3 sandok. Babag mo yung ano mo para hindi maraglag. Ayun. 1. Wow, galing ah. Oy, 500. Ay, ito. Yung 500. Ay! Galing ah. Oh, galing ah. Talo si Isko, 0 pa rin. Oh, 1. Two. Lumalagpas eh. Game. Sandok lang. No. Kahit ano. Okay. Madaya eh. Dito naman yung 500. Ano pala yun? Favorite spot yung lumagan dito sa oras. Okay. 1. Galing oh. Wow, 500. Dalawang 500 agad ah. Wow! Nalaglag yung 500. Nilaglag mo eh. Ayaw. Give way to others. Ay! Dami ah. Ilan yan? 130. Nagkakamagkano ka na? Game. 1, 2. Hindi man lang umiinit yung sandok sa'yo. Wow. Ay! One.
masama ang loob na may nalaglag kasi nagkukuha na siya. Madaya. Talagang inipon eh. Oy, siya wala na. Finish na. Sama na yung 500 eh. Oy, puno. Luto, ubos na. Agad wala na silang lalaruin. Bawal nga kapain, nalaglag tuloy. Uy, grabe naman yan. Grabe. Ah, sige, sige, sige. Nakaligo na ba kayo? Paano kung nasa gilid na? Inagalan ka. Dito na lang. Nagmamadali eh. Seconds. Wala. Sige na. Ano ba? Ano ba yan? Sige na, Francis. Lalaro ka pa naman eh. Pagkain naman yun eh. Iyupon mo na. Ano, ito. Ano ginawa niya? Sabihin mo na. Nandiyan na eh. May nahirapan ako na. Hey! Tapos pag ano, iangat mo lang kung ano Wala ko nga ubos yan. Pagkatapos niya ako na. Ay, ito. Sinintang ito. wala pang nakakuha. Ito kasi, kukunin mo yung barya doon. May barya, yung barya. Yung, magkano nga yan yung 10? Magkano yung ganun yung
Magaling si Uwin ah. Oo, busy yung meron mo. Pag maramdaman mo meron, matik na yun. Kukunin mo yung barya. Pag maramdaman mo, dating hindi pwedeng dambuti. Okay. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para madagdagan. Tignan nyo, oh. Hindi, kasi nandito yung mga major prizes. Madami yan. Ako na ganun yan, eh. 200. Ang laki ng mukha mo, isang gano'n ang ulam dapat. Sa laki mo. Hindi, hindi niya kasi sinasagad. Sa ibabaw lang. Dapat sinasagad niya ang dahilan. Lagi lang tingin niya eh. Francis, ano ha? Laban mo na. O, tatlo pa yung paisip ko. 4 pala. Yan, shit, pinakauli ha. 5, Ay, nagtagpuan na. 8, 9, 10. Ganun mo ng mukha. May 25 ka ba? Tingnan mo na sila. Pag ginanong yun, papasok sa gitna eh. Sila mo na. Okay. Nakalimanggano ko yan mo. Mamaya na. Nakalimanggano ka na? Ang mabait mo kayo nga. Madaya yan eh. Sino pa ba? After the event. Hindi mo mo, sino mo na. Sige, ready. Go! Okay, okay. 1, 2, 3,
May ko na dyan. Apat kayo. 200. Hindi, akin na yun. Game! Ready? Sagad mo, ano? TJ para... Game! 1, 2, yan! 3, ito! 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 200 naman yata eh. 10 10 ba? Pero sa laki ng ano, dapat para sumpal yun ano. Hindi, mas mahirap yung mahirap. Ito oh, magkadikit lang oh. At least may 50 ako. 200. Sige, ano? Mga major prices. Ay, nakuha na pala yung benzene ko ni Owen. Meron pa dalawa. Mas nagdaya yan, naglagay ako. Kaya apat lang yun. Wala ka rin dito kayo yan. Ito na. 5 plus ito. Lotion ng buwan. Gang! Yes. Hali ako. Ito, tingin mo kasi tinandaan niya kung asan yung bansin ko eh. Malilito niya na. Huwag ka dyan. Okay. Countdown. 1, 2, 3. Countdown muna. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, ubusin na. 10, 12, 13, Patakpan yung tenga. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yan na. Meron ba? Nagbabintin mo ito. Dalawa pa yan. Nakuha niyo yung dalawa, nakapami ka meron. Meron natin ang tao doon eh. Meron pa, ano ba yun? Ito, bensin ko. Ito, 100 yun. Sakay! Ito, bensin ko. Tenga! Para iwan. Dagdagan mo, para naman. Ibang laro na nga ako ano, Titi? Sinimulan mo na, tapos mo na. Oo. Naka 1,000 na si Jammer ah. Ano, boss niya? Ano pa? Siguro anong kaya kagabi? Game! Ano, TJ? Oo! Gusto mo pa mag-vlog? Wala na nga. Yung balikan mo na ngayon. Madali na yung bago bensing ko. Yung balikan yan. Dalawang bensing ko naman. Game! Solve na. Busin mo na, TJ. Dalawa. Bakasan mo yung oras kasi bensing ko lang natitira eh. Okay, unlimited. Unlimited ka ba natin sira? Oo. Unlimited na daw. Ilang seconds? 30 seconds daw. Bonus, 1 minute na lang. Stay! Oh, 1 minute. 1 minute. Action! Action! Mga katuhan doon sa mga yata nyo na. Piso na. Yeah! 1, 2, 3. Wala sa gitna. 1 minute nga. 4, 5, 6, sa gitna nga. 7, ito daw. 8, 9, 10, 14, Yung coacher ko, humingi lang yung 15, wala pala. 16, nasa gitna nga. 17, wala. Ang hirap na yun. 18, 19, 20, Sa gilid. 21, Meron, nakuha mo? 22, wala na makita.
23. 24. Sa gitna nga. 25. Natatangan mo. Ano? Sa gitna nga. 26. Ito, sa gitna. Yan. 27 ba? 28. Hawakan mo muna. Silain mo. Yan. 31. 32. Yan na. Silain mo. 33. Ayun na. Ito ano yun? Pa. Isa pa. Meron pa ayun. Bekin ko yan. 200 yan. May 10 na oh. Isa pa dyan, may isa pa, may isa pa. Lalagyan ko rin dito kung ano mo, pero hindi ko Magana pa si Owen. Naghahabol sa tuwa na ni Jenner. Ay, pupusin din. Isa pa dyan. May wala na. Apat na yung bensin ko. Apat lang yun. 100 pa dyan. Okay. Yun ka. Galing ka. Natuto ka eh. Parang nagdahalo buhay niya ang ano ah. Ano yung mapalaro? Magdali pa. Kala pa ang ayaw. Pakita nyo. Hindi ka na Jemer. Sana si Isko, ay si ano? Owen. Amen. Winners. Talagang himod niya. Alis dyan! Ay! Mga aso! Nakakauli na kabungat. Nakakauli na. Patsi. Okay, next ba?